Naging matagumpay ang ginanap na campaign rally ng Ako Bicol Party List sa Sorsogon Sports Complex, Balogo, Sorsogon City kahapon, April 24. Bago pa ang formal na programa, nagkaroon muna ng meet and greet at motorcade sina Ako Bicol Party List 3rd nominee Attorney Jan Chan at ang ambassador ng partido na si Jericho Rosales. Game na game sina Attorney Chan at Eco sa pagkaway sa libo-libong Sorsogano na matyagang nag-abang sa mga gilid kalsada kahit sa gitna ng mainit na panahon. Bicol has that, and medical assistance and education, focus on education. I did not go to college, but I'm self-taught. I am basically I teach myself what I need to learn for my craft and for everything. And education is one focus then ng Ako Bicol. And ever since yung inception ko ng Ako Bicol, before ko pa siya maging official party list in 2010, nagsimula naman po ang Ako Bicol bilang SOS Bicol 2006. Tapos nung bata pa ako, actually nasusubaybayan ko na yung mga ginagawa ng SOS Bicol dahil po yung tatay ko po na galing po sa Lapu-Lapu Albay ay actively involved din po sa mga ginagawa ng SOS Bicol. So nakikita ko po na ever since yung core mission talaga ng Ako Bicol ay pagdating po sa disaster preparedness, disaster resilience, tsaka yung climate change na adaptation ay talagang isa yan sa mga core mission po ng Ako Bicol na tinututukan talaga. Salamat po. Kinagabihan, pinangunahan naman ni Ako Bicol Party List 2nd nominee at Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. ang ginanap na campaign rally kasama si Congressman Det Escudero at Mayor Esther Hamor ng Sorsogon City. Sa mga kababayan kong Sorsoganon, padagos ang samuyang pasasalamat sa indong pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa Ako Bicol Party List dahil alam ko napaka-busy ninyo, no? Maski napaka-busy ninyo, nakabisita pa talaga kayo dito sa Sorsogon para makapagbigay saya sa mga Sorsoganon. Ako'y naglilibot sa Barabarangay, tinatanong ko kung anong naitulong ng Ako Bicol. Ang sabi nila, napakadami ma'am, napakabait nila. Magpapatuloy at palalawakin pa umano ng Ako Bicol ang mga programa at serbisyo na maghahatid ng malaking mga pagbabago sa rehiyon. Sa indong suporta, asin padagos na pagtangkilik sa Ako Bicol Party List, maasahan nindo na susamuyang pinuunan na programa, lalong-lalo na sa edukasyon, asin sa salud, asin pagkrear ki oportunidad sa lambang Bicolano ang pagkrear ki trabaho through our livelihood trainings and skills program. Kahit po nag-aral po ako sa abroad ay naramdaman ko po na napaka-importante para sa ating lahat na magsilbi dito sa bayan natin. Kaya naman ako po ay umuwi dito at sumama po sa Ako Bicol Party List para po magtabang at saka mag-research po ng mga polisiya nila at saka mag-draft po ng mga batas para po sa Ako Bicol na pinapasa po sa Kongreso. Inabangan rin ang live performance ni Eco na nagpakilig sa libo-libong nag-abang. Ikaw pa rin ang hanap ng puso, Ang matagumpay na rally ay isang patunay na patuloy na sinusuportahan at pinagkakatiwalaan ng mga Sorsoganon ang Ako Bicol Party List. Samantala, magpapatuloy ang national at local campaign period hanggang sa May 10. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Binista. isinulat sa